Hello Cancer, Sun and Rising and Venus signs. Kumusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. O naman sa ni Cancer ay number 26. Um, hostilities Cancer. Maybe feeling ko trabaho to, no, Cancer? Maybe this is a uh, work situation we're in. Meron siguro sa inyo na iinggit sa trabaho. Merong nagsiselos sa inyo sa trabaho. Parang ganon, you no? Know? At uh, maaaring nafe-feel ninyo to, no? Na merong mga taong uh, na iinggit at na uh, ano sa inyo, na i intimidate sa inyo. Kasi maaaring nasa magandang posisyon kayo, sa inyong trabaho, no? Ah, kaya kinaiingitan kayo o kung anuman ang meron kayo, no? Ah, yan din ang gusto ng mga taong ito. Pero unfortunately, ah, sa iyo sa napunta, no? Ikaw ang merong magandang posisyon sa trabaho at hindi sila. So maaaring ganun ang sitwasyon dito kaya medyo ano sila sa iyo. Um, aluf uh, aloof, kumbaga, no? Kaya maaring may mga taong out of inget, siguro gumagawa ng kwento about you, no? Kung gumagawa ng fake news, no? Sa inyo, yung mga ganon. So, what else? We have number nine, broken heart. yan so broken hearted, sick cancer, no? ah uh, maybe, yung parang kung ano man ang nakapagdulot ng sama ng loob sa inyo dito, maaring tapos na to medyo may katagalan na no kasi yung heart yung parang naghihilom na siya eh, no although minsan umiiyak ka pa rin naluluha ka pa rin kasi siguro may nakakapagpaalala sa iyo no nang kung ano man yung sama ng loob na it na Uh, dinulot sa iyo ng kung sino man or ng kung ano man. Pero this happened already no, in the past. At siguro ngayon meron lang na, nangyayari or naririnig kayo na nakakapag pa sa inyong nang kung ano man yung um, nangyari do, noon na yun nga na nakapagpasama ng inyong adam uh, no so posible din na yung hostilities na to maaring yun ang nagkaroon, yun ang naging dahilan ng pagka, ng broken heart ninyo, no? maari din naman na relationship ito. Maaring relationship with your person or siguro relationship with your um, mga kaibigan or kapamilya, posibleng ganun din ang ganap. So, whatever the case may be, ngayon, maaring lumuluha ka pa rin. Ngayon, meron kang tampo, meron ka pa rin. Uh, yung parang nafo-frustrate ka pa rin at times, no? Pero ang maganda rito, sa na, nakikita ko dito sa broken heart, yung parang sinisikap ninyong maghilom na, sinisikap na ninyong maghilat mag-move uh move on sa buhay, no? So, what else we have? angel of strength. Ayan, napakaganda. Hindi kayo pinapabayaan, no, ng angel of strength. Kasi tinutulungan kayo. Pinapalakas ang inyong loob, no? Uh, ang advice sa inyo dito ng angel of strength dito, magpakatatag lang kayo. Subukan ninyong uh, lakasan ng inyong loob at tibayan ng inyong loob dahil uh, pasasanbat at uh, ay kung ano man tong hostilities energy na to tsaka yung nakapagdulot ng broken heart sa inyo malalagpasan mo din yan no? Uh, wala namang problema na binibigay sa atin ng universe na hindi natin kayang solusyonan or hindi natin kayang lagpasan kaya uh, tibay ng loob lang tatag ng dibdib lang ang kailangan ninyo para maharap ninyo ng uh, ma-address ninyo no ng tuluyan kung ano man ang nagpapasama ng inyong kalooban. Attachment, no? So, maybe, cancer, yung attachment na to is unhealthy attachment ito, no? maaring sa tao, sa si relasyon, sa trabaho, no? Depende sa inyong sitwasyon, meron kayong uh, unhealthy attachment na with something or with someone dito at, uh, mukhang nalilinawa na ang inyong isipan dito na it is time for you to let go or it's for, it's time for you to a uh, break away from that unhealthy attachment no so this is number five and number five resonates with change kaya magbabago na ang inyong sitwasyon, no you are going to start to change your situation sa ngayon Ah, depende sa inyong kinalalagyang sitwasyon, pero uh, you are going to take action na, ah, no? Towards breaking away from whatever uh, situation that is. So what else we have number 46 the thinking man uh, there could be someone ano na nag-a-advise din sa inyo meron din tumutulong siguro sa inyo na ma-realize ninyo ang mga bagay-bagay so siguro siya yung dahilan kung sino man itong taong ito maring siya yung dahilan kung bakat kayo magkakaroon na ng linaw sa inyong isipan magkakaroon na kayo ng lakas ng loob na mag-break away from this unhealthy attachment kasi siguro merong nag-a-advise sa iyo no meron kang hinihingian ng tulong ng uh, ito yung nagbibigay sa inyo ng mental clarity din no uh, for others of you this could be someone na maaring mentor ninyo to life coach ninyo ito this could be spiritual uh, people na nandiyan kinakausap ninyo, no? Maaring ganon. So, what else? We have number 19, rest and rejuvenation. Cancer, kailangan ninyo to. Maybe you are stressed out na, no? Stressed out na kayo, maybe because of the stress na dinudulot na mga energies na to. At uh, Pagod ang puso, pagod kayo emotionally, physically, and mentally, kaya uh, you're being invited here to rest and rejuvenate, alright? At saka maaari din cancer na ang iba sa inyo dito talagang uh, hindi lang uh, sa sitwasyon na to kayo na yung stress maaring sa trabaho din, no? Maaring yung physical body ninyo ang stress out na din dito kaya kailangan na ninyo na magpahinga muna para makapag-declutter kayo ng physical stress ninyo, mental stress ninyo nang sa gayon makabalik na kayo sa sentro no? Makapag-isip kayo ng maayos, makaluwag-luwag ang inyong pakiramdam at saka isa pa para makabawi na din kayo din ng tulog. Yung mga ganun ba kasi maybe ang iba sa inyo kailangan lang ng power nap, maaaring ganun, no? So, good luck, Cancer. That's all I have for you for today. Thank you for watching, Love and Light. Namaste.